Bayad tayo. Gumagasgas yung harap. Ano? Hindi ba tayo sumasayad? Kasi nun, parang sumasayad tayo. Regular lang po. Opo. Unleaded regular. Utang po? Ate ba ba? Wala po. Utang po sa fuel pick up. Hindi man lang umabot na 150. Maliit lang yung tangke. Maliit lang yung tangke. Ha? Maliit lang yung tangke. $3.3 lang. Thank you po. Ako mo ito ba pa pambili natin ng ano? Ano ito? Jerry's Grill. Lugi. Ano lang? 85 kilometers lang yung full tank.
Tanong mo muna ako magkano. Magkano yung 300? 300 plus. Ay! Natanong mo dyan kung meron? Ha? Natanong mo dyan kung meron sila? Oo. Sige. Pati alcohol na. Oo. Tanong mo magkano yung ano, pero yung green na, yung kanina. Wala problem. Oo. Ha? Yun. Tagdalawa tayo. Page 2. Kulang. Kulang? 354. Wala yung sayo? Wala daw. Wala. Tapos tinanong mo pala din sa doktor kung saan nakakabili nun. Tapos pala tinanong mo sa doktor kung saan nakakabili nun. Artista ba?